Hello everyone. Welcome to Magical Stocks channel, where fundamentals meet technical. Ang PSE Index ay bumaba mula 6,269.36 noong May 14, 2021, hanggang 6,199.25 ngayong May 21, 2021. Ang performance na ito ay katumbas ng -1.12% na pagbaba sa index para sa isang linggo. Ang aming magical stocks ay tumaas naman mula 457.35k pesos hanggang 465.18k pesos, katumbas ng 1.71% na pagtaas sa aming investment. Sa kabuuan, ang kinita ng aming investment ay tumaas mula 6.25k pesos hanggang 14.07k pesos. I-update namin ang tatlong batches ng magical stocks kasama ang 4 na experimental magical stocks para sa video ngayong linggo. Bago tayo magpatuloy sa ating update at kung interesado kang mag-invest gamit ang aming magical stocks o nais lamang na i-check ang pagiging epektibo ng aming sistema, mangyaring i-like ang channel na ito, mag-subscribe at pindutin ang notification button upang mapanatili kang updated kada linggo. Una natin talakayin ang performance ng November Experimental Magical Stocks mula May 14, 2021, hanggang May 21, 2021. Narito ang aming worksheet para sa November Experimental Stocks. Ang top performer ay SECB na tumutubo ng 6.37%, habang ang list performer ay MEG na natatalo ng -27.59%. Merong tayong isang signal ng sell sa ating 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong November 2020. Ang PSE Index ay bumaba mula -12.56% hanggang -13.54%, bumaba ng -0.98%. Ang aming experimental magical stocks ay tumaas naman mula -10.05% hanggang -7.59%, tumaas ng 2.46%. Ang eksperimento ay nasa baba ng benchmark line, habang ang index ay nasa baba rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 5.95% ngayong May 21, 2021, na nagmula sa 2.51% noong May 14, 2021. Talakayin natin ngayon ang performance ng December Experimental Magical Stocks mula May 14, 2021, hanggang May 21, 2021. Narito ang aming worksheet para sa December Experimental Stocks. Ang top performer ay FGen na tumutubo ng 6.03%, habang ang list performer ay DMC na natatalo ng -10.4%. Wala pa tayong signal ng sell para sa bawat isa sa 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong December 18, 2020. Ang PSE Index ay bumaba mula -13.8% hanggang -14.76%, bumaba ng -0.96%. Ang aming experimental magical stocks ay bumaba din mula -4.53% hanggang -5.02%, bumaba ng -0.49%. Ang eksperimento ay nasa baba ng benchmark line, habang ang index ay nasa baba rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 9.74% ngayong May 21, 2021, na nagmula sa 9.27% noong May 14, 2021. Talakayin naman natin ngayon ang performance ng February Experimental Magical Stocks mula May 14, 2021, hanggang May 21, 2021. Narito ang aming worksheet para sa February Experimental Stocks. Ang top performer ay SCC pero natatalo ng -0.47%, habang ang list performer ay VLL na natatalo ng -15.84%. Wala pa tayong signal ng sell para sa bawat isa sa 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong February 19, 2021. Ang PSE Index ay bumaba mula -9.49% hanggang -10.5%, bumaba ng -1.01%. Ang aming experimental magical stocks ay tumaas naman mula -9.02% hanggang -7.67%, tumaas ng 1.36%. Ang eksperimento ay nasa baba ng benchmark line, habang ang index ay nasa baba rin ng benchmark line.
Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 2.83% ngayong May 21, 2021, na nagmula sa 0.46% noong May 14, 2021. Talakayin naman natin ngayon ang performance ng March Experimental Magical Stocks mula May 14, 2021, hanggang May 21, 2021. Narito ang aming worksheet para sa March Experimental Stocks. Ang top performer ay DMC na tumutubo ng 8.6%, habang ang least performer ay MPI na natatalo ng -3.11%. Wala pa tayong signal ng sell para sa bawat isa sa 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong March 19, 2021. Ang PSE index ay bumaba mula -2.59% hanggang -3.68%, bumaba ng -1.09%. Ang aming experimental magical stocks ay tumaas naman mula 3.45% hanggang 3.89%, tumaas ng 0.44%. Ang eksperimento ay nasa taas ng benchmark line, habang ang index ay nasa baba ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 7.57% ngayong May 21, 2021, na nagmula sa 6.04% noong May 14, 2021. Narito ang aming worksheet para sa 3 batch ng magical stocks. Ito ang 5 stocks na nakapasa sa aming screening para sa May. MEG o Megaworld Corporation, AEV o Aboitiz Equity Ventures, Incorporated, MPI o Metro Pacific Investments Corporation, RLC o Robinsons Land Corporation, at panghuli, TEL o PLDT Incorporated. Ang unang batch ay nasa taas ng market na may gap na 23.27% ngayong May 21, 2021 na nanggaling sa 18.95% noong May 14, 2021. Ang pangalawang batch ay nasa taas ng market na may gap na 2.27% ngayong May 21, 2021 na nanggaling sa 1.11% noong May 14, 2021. Ang pangatlong batch ay nasa baba ng market na may gap na -0.22% ngayong May 21, 2021 na nanggaling sa -3.03% noong May 14, 2021. Sa summary ng aming investment, ang unang batch ng magical stocks ay tumutubo ng 27.67% na nanggaling sa 24.53%. Ang pangalawang batch ay natatalo ng -11.67% na nanggaling sa -11.86%. Ang pangatlong batch ay natatalo ng -3.59% na nanggaling sa -5.31%. Sa pangkalahatan, sa aming investment na 451.11k pesos, ang kasalukuyang halaga nito ay 465.18k pesos, nakatumbas ng 3.12% na nagmula sa 1.38%. Mayroon kaming tumutubo na unang batch, natatalo na pangalawang batch at natatalo na pangatlong batch. Yan lang po para sa update ng ating mga magical stocks ngayong linggo. Salamat sa panunood. Sa susunod na linggo, ipagpapatuloy namin ang pag-update ng 3 batch ng magical stocks, ang 4 na experimental stocks at ang May experimental stocks. Quote, "It's not whether you're right or wrong that's important. It's how much money you make when you're right and how much you lose when you're wrong." Unquote, George Soros. See you in the following video. Have a great day ahead.